Para po sa inyong lahat, maraming salamat po sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel. Kay Manang Marisa Obay of Hawaii, maraming salamat Manang sa patuloy mong suporta. Please do share and like and subscribe po. Lipaten kanti ko na kungen saan Tanairwa makaya tanay isang sangayan Ayat akin nalikaguman Naipaay mo pudno pakaragsakat Urayawan ka malaglagip ka Dagidila dawanin na makit kita Dagidi naruay ngayon nangauta Turuan luluwa tunggal mapanunot ka Ang nanayon ngay ayaten ka Ipatpateken pudno adungdungwen ka Uray paino imadayo ka Imanaw ka adi nagpakada Magudas man daytoy biag ko Yang may sa katoy puso Urayawan ka malaglagip ka Dagidila dawamin na makit kita Dagidi naruay ngayon nangauta Turuem luluwag tunggal mapanunot ka Ang nanayon ngay ayaten ka Ipatpateken pudno adungdungwen ka Uray paino imadayo ka Imanaw ka adi nagpakada Magudas man daytoy biag ko Yang may sa katoy puso Please subscribe my channel, Ilocano YouTuber Ella24 from Bintar, Ilocos Norte. Ang nanayon ngay ayaten ka Ipatpateken pudno adungdungwen ka Uray paino imadayo ka Tingmanaw ka adi nagpakada Magudas man daytoy biag ko Kag may sa katoy puso
A good as mine.